Bicolano. Makakuha kita. Jadi na kita sa Bicol. Nakahuli na kita. Maluto kita sin merindalan. Pansit gisado. Pansit ba to? Bigas. Shout out pala sa ako. Magayon na asawa. Yan. Na-miss ko na niya ako. Okay, yan yung mga Bicolanong ato bawang ng sibuyas. Naka-ready na. Oh, kaputi ang video ni Tay. Tutukan mo lang ni Tay. So, mga Bicolano, unahan tayo ng bawang. Isang bawang. So, okay, butang tayo ng mga Bicolano sibuy. Mga Bicolano, mga ini ang ato pansit na lulutuon. Pansit ba to? Dahil ang ato mga pangsahog. Bukasan na to. Yan. So, yadi ang atay, mahusin karne. Nan, ang giniris na gulay. Bicolano. Brown na ang ato bawang sibuyas. Yan. So, niyan, sunod na to na ibubutang ang karne. Para paas. Mga kaligay ako na bisita, mga barkada. So, okay, mga Bicolano, butang ta naman yan ang atay para tama-tama lang ang pagkaluto. Siram. So, yun, ugayin ta naman. Okay. Ayan, mga Bicolano, butang ta na paminta para may hangawan. Butang ta ngayon ang gulay. Opo. Kaya ate niya yun. Niribos sa ate. Napakasabi natin. Mainit yun. Isya no. Hali dun. Hamot eh. Oh, nanong hamot. Nanong hamot? Si Ramon. Ay, pagka Tama lang ito. Parang sa medyo na pansit. Gutom ka na naman. Nana, bebe? Ito ka na? Oo. Yan. So, nakapakalagkit na kita sin tubig. Yan. Luto na nato niya ng pansit. Tapos, saka nato siya titimplahan. Nako, yan. Yan. Ipadiaris. Yan yung mga video. Tapos ito na, ginisa na to. Kanina. Tapos yan. So, yan. Mga Bicolano. Yan. Natuda kita sa video. Ano yan? Pang pagayon. Pagsubo. Tadihan ta muna mga Bicolano kay mulutaon ayos ang timpla. Ayos mga Bicolano. Kunting tawid na lang mga Bicolano. Magandang na kita. Sabaw. Medyo mga Bicolano, siya, juicy. Juicy na pagpapansit. Kasi kami lang naman muna kumakaon. Yan. Siyempre, pag kayo ng appearance niya,
Sabi mo na ano yan. Kalamansi. Kalamansi. Ano yan? Pang timpla. Suwa.